guys. Kasing kulay ng orange yung ngipin ko. Tingnan nyo. Kailangan ko lang pumunta sa dentist. And then 3 times today. Nang napakarami. Tapos yan ako sa asin. Sarap, no? Nangangasin kasi ako ngayon. Laki yata nito. Naglalaway na ako. Gusto ko. Tintayin ko pa. Sarap. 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 Laway, laway, laway. So saucy. Ba yan?
Maasim na, matamis siya. Bye-bye.